kapatid mo ron, ma'am? Kapoy, labadulo. Bukan na pangawak. Ito pag yun. Ito pag yun. Ano lagi na kapoy yun. Lahi nga. Alahi nga kakapoy. Apalagi mo subscribe, ma'am, sa kuwang YouTube. Subscribe. Subscribe, ma'am. Sa YouTube. Kalawang YouTube. Kalawang open yung YouTube. Ano lang, doon ka isa. Wannabe ako 883. Ha? Ha? Ano kasi yan yun? Dito sa saan? Hapon pa nito. Buhin ako? Bili ang kabuhi niya. Wag mo kapapas mo. Pinagod kayo. Mapupas mo. Nako? Yung sa assignment. Sa assignment wala. Wala? Sa assignment wala. Ha? Mang asay mo cellphone. Assignment cellphone? Cellphone ni mo? Wala na si assignment. Nang good. Oh. Ano sa'yo buhatong gusto na assignment? Sino? Oh. Ano? Oh, ay, sorry. Ay! Bayot. Tulugon mo lagi. Roblox mo jud ni ang kasagaran kan ba? Ato nag-post silingan dito nga. Abi kan niya nag-search. Sus kay nag-search dai sa kanang chip sa kaning Roblox. Kaya sige ko ka na kung sa na ugma sa budo na bada ugma. Pinakabalo mo kon.
ginubli man do. Ano may assignment niya? Uy! Kali niya ay. Uy, ginubli do. Balik di ba sa kudin be? Saan pa ginubli ate? Pagtubugas. Eh, nagdili. Nga napakagpapang pag-imog happy. Palit ito na yung man. Aha. Sa mali dito diamond niya. Palit ko ni mo diamond. Yung nga, palit ka po. Ugas Kami guys. na ang good! Diamond. Hindi mo tapos na ako. Siyempre, kasi pangalan niya mo tinuon. Diamond? Ikaw? Pangalan mo ba? Diamond Moon? Diamond Bond? Oo. Diamond Bond? Magtubag ko ragin. Oo, bull man yun. Magtubag ba? Uy, nagtarong magtubag. Hello. Sabi kay kamang mo. Nakapaganda. Sige. Ano na cellphone? Huwag ka naman, kadili sa maminaw mo. Diamond Bond, subok ka. Pagsubong nga ni kasi mong mama, o papa, Papi. dapat tumanong na mo. Huwag mo na sa lobby. Lobster. Ano sa lalaki ka o Bre, babae? bre, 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 bre. Bila pa hit. Ini na sindi. Ha? Ini sa kuya ko kaya na kuya. Balot sa balot. Bes, berotan ako bes. Ay, di ka mo inom tubig. Yan, masigig ka pangihi mo. Like, gusto ka plit. Dehydrate ka eh. Lagi problema. Okay, inom ka tubig ko. Bakli na ko ganyan, sagong na ko akong dalunggan. Panot, tapos maya. Luka, hilot mo na yan. Luka ko ba? So, ganila noon. Tahado ko kung hilot ng ganina. Ano man ya? Ay, ano? Mo ganino nga. Lang na di ba kung ano sa mga. Ano ka mo laki mo din? Hilot? Dapat lagi na din ka. Din ka. Ano ko ba na din ka? Dapat ganina ko magduka. Stress. Pero nang magduka. So, Mama, wata ko. Why? Ambil lang ako ni Saben. Ha? Baka magtawag mo sila. lah, Ang diba? Sa? Dali ka na